niya, Chinita! Ang Call! Dagol! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat, gamit ang luhika, mahika at konsyensya. Ito ang Siko. Sino? Ako. Ito po si Manggas. Naging viral sa social media ang isang daga na nakita kamakailan lamang na pagala-gala sa kisame ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Ngayon naman, isang daga na naman ang naging viral matapos itong nakitang patakbo-takbo malapit sa isang boarding gate sa nasabing airport. Nagulat at nagulantang ang mga pasahero dahil hindi nila lubos sa kalaing may makita silang daga na gusto ring sumakay ng eroplano. At doon pa talaga nag-abang at tumakbo sa may boarding gate. Ano ang gagawing hakbang ng management ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3? Hahayaan ba nila na makasakay ng eroplano ang nasabing daga? Tunghayan at tutukan sa ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Kalayan, Feel good morning! You my little boo thing, so I'll give a hoot what you do. Say, girl, I know you a little. Adlang Webes, March 7, 2024. Sa oras na 7:31 ay kasama niyo na ang Kula-Kula Angkol mula sa Davao, Angkol Dagol! Matabakukol, ayokol, ayokol. Matabakukol. Backup singer. Ito naman, mula Davao papuntang QC. Kasi nasa QC na ako eh. Ayaw nga pala. Sorry. Siyempre. Pwede magkamali. Hindi naman mali yun. Tama naman yun. Kasama rin ang mula sa Bacoor City at lumipat sa Bacoor pa rin. Magmamahal tayo ng taga-Bacoor. Joke! Walang iba, Tita Tanya Chinita! Tatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo. May buntag, Tits. Nako! Call! Ew. Si Pasintabi sa mga kumakain, ha? okay lang yan. Mga namahaw ka ron, may buntag ninyo. Si Uncle madiriin po yan eh. Hindi ako Joke lang, maarte. joke lang. Pwede mag-joke? Daga lang? Pwede kainin yung daga na yan? Ano? Hindi yung sa yung dagang bukid, yung sa mga palayan. May dagang city ba? Oh, yun na yun, yung tumakbo. Ayaw kasi laki ng pusa, no? Ang pusa takot na kasi mas Mas malaki. mas malaki. Baliktad na. Baliktad na. Naalala ko nga, may tumawid doon sa kalsada, tapos may pusa, doon sa aming banda ha, sa kalsada, may pusa nakaabang, tumawid yung dagang malaki, yung dagang kanal. Tumingin lang yung pusa. As in, di ba usually, ang reaction ng pusa, hakabulin niya. Paano? Maniwala na sana sila kasi nag-rar. Ganun ba yung pusa? Meow! Bayot yung pusa namin ng meow. Meow. Maniwala na sana. Ayun na nga, Bakit may Tits. bomba dyan? Yan nakakatakot. Nakakadiri lang talaga. Kung sa airport mo mismo makikita na, di ba sinasandaban sa nga tayo, worst airport na naman tayo, tas parang pinapatunayan talaga. Oo, tama. Oo. Parang, amin na to, tabi amin na tong pinakamarumi. Kasi yung naging issue nung nakaraan, Tits, viral na sa Kisame. Oo. Ngayon, viral ulit, bumaba na talaga sa sa sahig, tumatakbo na siya. Parang
masaya, para complete package. Naalala niyo yung sa Terminal 2? Singaw ko? Ha? Sa Terminal 2 may surot. Nice Yung sa upuan. Di ba yung surot? Nung ano tuloy, na-trauma na kami ni Mama Liza at saka Joy. Check namin maupo sa naiya dun sa kung may surot. Kasi diba? baka makagat eh. Pagdating doon may pandal-pandal. Nasira na yung di ba? Yung image at outfit check mo doon. Oo, totoo. May pula-pula ka dyan. Kaya sana naman ay malinis yan. At yung, siyempre, pest control, may budget naman siguro yung pang pest control. Pero sa totoo lang naman, Col, kasi parang sa Pilipinas, kahit may pest control, yung pest control na ngayon takot sa daga eh. Diyan lang sa parking o sa may CCP, di ba? Pag gabi dyan talaga parang pusang naglalakdahan yung mga daga. Meron dyan sa parking? Dahan-dahan, pag gabi. Hindi. Ano ba ginagawa nila dyan mga kanor? Nagja-jogging. Bakit kayo ba marunong mag-jogging? Nag-jogging din sila. Kaya pala. Tropa ko yan. Sabi ko. Para si Uncle yan eh. Sabi ko Kaya pala dahan-dahan. para si Uncle yan. Sabi ko, Dags. Dags din tawag ko yun. Mga daga eh. Dags. Okay ba? Tingnan mo, nagsumba pa. Nagsumba pa. Yung sino? Daga. Nagsumba. Diba? Kakadiri naman kung kayo experience po na lalo na yung mga frequent traveler o yung mga nakapagbiyahe na nakaabot ng airport sa Manila or nakapunta na ng ibang airport sa ibang bansa. Ano masasabi mo sa airport ng ibang bansa? For example, Singapore. Syempre number 1 airport sa buong mundo. Syempre Nakakita ka ba ng daga doon? Wala, di ba? Wala. Ganun kalinis Pag pumunta kasi. si Mang Kanor doon. Pagpunta ko doon, uy, si Duding daga. Dodeng. Duding. Duding. Deng. Duding. Dodeng daga. Pwede dodo na lang. Dodo. Ay, naupo ko sa'yo, Mang Kanor. Kaya naman kahit ikaw pasahero, mandidiri ka talaga. Ito mga magugulat ka. Di, doon kay Mang Kanor, di ba? Parang wag namang sana naman malinis na yan talaga. Correct. Para, bakit ngayon ulit naglabasan yung mga yan? Yung mga hayop na yan. Nalinis na yan dati. Tas ngayon parang pinabayaan. Parang bahay mo pag hindi mo nililinis. Talagang dadagain ka, ipising ka dyan. Tama yan. Isa kaya sa sign nyo na malinis yung bahay mo. Pag walang mga walang peste, diba? peste. Yung walang mga daga, mga... Yung asawa mo, peste. Ay, kaya pala hindi na siya nag-asawa. Kaya ba nagulat yung iba nung mga nagulat sila Yung best, yung ano? Yung pasahero. Pasahero? Nagulat sila kasi Yung pasahero? Oo, nakapila na sila sa boarding gate. Yung pasahero! Yung daga. Ay, nakapila. Kaya pala, may dalang maleta. Yung pasahero. Yung daga! Nagpuputukan po sa Alam Radio. Teka, nakupo lang ako. Call off mo yung mic ko. Buka. Ayan. Ay, Diyos ko. Uy, ano nangyayari dito, no? Ayan. Okay. Ay, mo na yung mic ko! Yan. Maoy talaga itong babaeng to. Kailangan pa ma-memorize yan. Basic! Actually, pinaka-basic na maging malinis talaga para hindi maglalabas yung mga yan. Yung mga daga! Yung mga pasahero. Ay, sabi niya. Liwala na sana ako sa may sinasabi. Ito po yung passport ko, tsaka boarding pass. Sabi na pasahero? Sabi ng daga. Hinold sa immigration! Wala yung pasahero! Daga! Ay, syempre kasi. Sabi niya, isprayan mo! Inisprayan! Niwala sana kami, meron lang Inisprayan yung daga! yung pasahero! Ay. May dalang chocolate, pasalubong. Yung pasahero. Yung daga. Wow! Tapos umakyat sa aeroplano, kumindat pa sa flight stewardess. Kumindat sa flight stewardess. Pinoto. Daga. Ay, nako. Si Uncle, tinitingnan niya yun. Pag nakaupo siya sa aeroplano, tinitingnan niya yung mga dumadaan sa aisle. Na flight attendant? I don't know. Na FA?
Oo, hindi, yung mga daga. Ay, oo. Dapat walang ganyan sa aeroplano. Walang daga. Walang FA. Ay, nako. Dito lang kayo sa akin. Kaya pala, ba't wala nag-extra? Totoo bang ano ba yan, Col? Ang lagot mo dyan? Nahulog yung mouse eh. Ano ba nangyari dito? Ay, yung mouse, yung Tagalog ay daga. Oo. Totoo bang sila pag ang trap mo sa kanila, cheese? Ay, oo. Ano talaga yung Ay! mga daga na yan. Ay, babalik tayo mamaya para sa ating Ay, Dear good Love. morning! Hello kay Kuya Hernan! Morning! Tsaka kay Abby Gawaran, good morning! That portion was brought to you by Sun Mig Hard Seltzer. Let's mix it up with Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!